sobrang nakaka-bad trip yung normal question. Paano yung trabaho namin? Paano kami kikita ng pera? Man, hindi na to pera eh. Hindi na to trabaho eh. Buhay na to eh. Gets mo? Guys, medyo ano lang, medyo seryoso lang sa part na to. Kasi, parang ano eh, parang mamaya mag-shoutout ako as in sa lahat ng kung ano yung kaya. What's up? Pilipinas, mahal kong Pilipinas. Ngayon, para sa kalaman ng lahat, nandito ako sa Hangzhou, China ngayon. And I just want to share something from my sa mahal kong bansa. As in, sobrang nasasaktan ako, sobrang. Kasi ang nangyayari kasi is parang tayong ano eh, pwedeng bumagsak ang Pilipinas dahil sa kamangmangan natin eh. Sa, kasi ganoon naman talaga eh, if hindi mo naiintindihan yung isang bagay, never kang gagawa ng action, never kang gagawa ng kung ano man. Pero guys, just to tell you straight, coming from me and my team here, we're really, really safe here sa China, Hangzhou. Sobrang safe kami dito. And just to tell you honestly, guys, yung kabubuhan, kamangmangan natin, I don't want to use the bobo, but yung kamangmangan natin, yung mismong sisira sa bansa natin eh. I will just state here facts. Guys, number one, huwag niyong baliwalain yung virus na yan. Alright? Andito kami sa China. Nandito ako sa China nung pumutok yung virus na yan. And I'm sorry if you guys will never, kung hindi kayo makikipag-cooperate sa Philippine government, trust me, I swear to God, as in, Manila will be the next Wuhan. Alright? Kasi ano eh, ang titigas ng ulo natin eh, okay? The virus itself, bakit alam namin to? Bakit alam namin gagawin? Kasi ganun ka-clear kung paano nagbigay ng direct, ng when the virus, kasi ganun ka-clear yung China nung pumutok yung virus. As in, talagang in-inform din na lahat ng tao. It may not, hindi man naging perfect yung mga bagay-bagay, pero I believe China is the most safest country right now. As in, why? Number one, the virus is 1:10, yung ratio niya. Alright? 1:10 yung virus. So meaning to say, and okay, yung 2 weeks na sinasabi nila incubation period, man, trust me, the incubation period is 3 up until 1 month. Doon mo lang malalaman na mayroon kang virus. Hindi nakukuha ng scanner yan sa loob ng 2 linggo. Pangatlong linggo, pang-apat na linggo, doon mo pa lang mararamdaman yung epekto talaga niya. But guess what? Saan ka nagpupunta? The first and second week. Saan ka nagpupunta na public place? Sobrang simple lang. Bakit nakabangon agad yung China? Because we sacrificed for 1 month and 2 weeks. Alright? 1 month and 2 weeks. Sa mga taong nanonood ng story ko last time, naka-quarantine kami sa loob ng bahay for 1 month and 2 weeks. Alright? Guess what? What happened to that 1 month and 2 weeks? Sobrang tibay ng government. As in, isang bagsakan. Iron fist. Isang bagsakan, sinabi ng government, walang lalabas. Kasi putok na yun eh. Dami nang na-apekto. Local transmission na siya. Ibig sabihin, from Wuhan. Wuhan is 8 hours away from Hangzhou. Kalat na yung virus. So, ang kailangan gawin is i-lockdown na talaga. The purpose of lockdown is, sobrang, alam mo yun, yung equation ng lockdown is, ang purpose ng lockdown is, na walang tao sa labas, the more na mapipigilan yung pagkalat ng virus. The more na walang tao sa labas, mas mabilis i-contain
kung sino yung may virus. Mas mabilis mahiwalay ng mga government officials like doctors, nurses, police yung affected. Gets? So the point here, the normal question is, sa lahat ng government officials, walang trabaho. Right? Wala talagang trabaho. So, mamili kayo. Isang bagsakan na 1 month, sabihin na natin, 1 month and 2 weeks din kayo mag-ano dyan sa Pilipinas. Mamili kayo, sacrifice kayo ng 1 month and 2 weeks, na after 1 month and 2 weeks, gradually babalik na yung operation, or magpapatigasan kayo dyan, and then 4 months, 5 months, hindi makakabangon yung Philippine economy. Look at